Sagdi kayo nang mamatay. May pamamatay kayo sa mapildi. Gago! Tumatang yun ka na pildi ka. Ano ba yung kinabuhi? Nasa yung mga pildi, nasa yung mga daog. Dili! Gunggong ka! Ay, lagi ala, Ji, bupon na, Ji. Salitan mo, Bun. Sa'yo ulit ako. Pero nasurbahan doon. Baliw! Ang saan naman taong ka, oy? Ay, nagpapay mo kinabuhi. Kung saan nagawa? Nga na nagawa akong kinabuhi. Ang akong kikiklat. Ang galing mo talaga, bright ka! No, no, no. Ayaw ko yun. Ayaw sa mga tao, oy. Ayaw sa mga kagalingan. Punta ay sa mat kay Mayra. Pero sa mat sa lugar ang tigli. Dapat dali sa mental hospital. Dawat nga mapildi ko. Kaya ko sa ka bandiitan sa natan si exercise. Dili! Dili! Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? May lula sa akong kaugalingon, ang pulong nga pildi. Wa! Apan nga naman. Ngano? Ngano giyanan mo pildi atong tawhana? Nga murag way ay nino sa kaputi. All my life. This not happening. Tonight and day. Everything. You know. Apan nga naman yun. Nagamit ito samot-samot tawanan. Nagamit ito power. Kapalit sa ito. Anting-anting sa albularyo ng tag 5 milyon. Nga doon ay expiration nga sa katuig. Di ba ka i-prank ko na sa kong kagalingon? Ano ba? It's a prank! Nga. Boy, uwi! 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 Sugulan mo, guys! Kibang pilutan, tiwasan pa yun! Gunggong! Barinig kita sa mukha! Oh, nalay ka, be. Nalo ko ibalita ninyo. Untuan. Oh no! Ano ko siya guys nag-exercise? Nagsugod ng exercise sa buntag hangtod nasa exercise gabi. Unsa? Lagi?
Grabe mo lagi sa size. Uy, kaluya. Mura ni itong buwang pagkulay niya. Ihaw lang ng buta ha. Gold medalist nitong tawhana sa palaro ng sa amin. Ya, amateur. Wow! Wala yung pildi. 15-0. Tanang kontra, may agi sa ospital. Ay, kapil ko na ano. Huwag nagyalo ng pildi sa si. Hindi ka itong tawhana niya. Tawagin si Oges. Tingnan mag-rematch mo eh. Final round. Kickboxing. Unsa? Maghikong ka? Ano ka nasisira, ulo? Wala yung paagi ang makabawi ko sa akong kagalingon. Pagbawi sa akong lungog, pinaagi sa kadaugan. Galing ha? Kana, makadaog ka. Panay-una-una ko nga padaog ko. Ibalik na ko ang akong dignidad. Oh, sige. Ato ibandera ko kong linisa. What? Ato ibandera ko kong linisa. Sige, ipaabot ninyo. Mag-practice na ta. Sige, manimaos ta. Tara, tara. Hindi kang tagam. Dahil kang usban batiga. Galing! Galing! Uy, luya maglawas. Murag kuwang mag-micronutrients. Gahi. Humok. Sam ni oy. Puro na ng balas man eh. Kaning inyong rematch 5 rounds gapon ni Kuto. Unang makaskuro og katulo, makoy mo daog. Okay. Maabot sa ikalimang round, final round, kickboxing na inyo, duwa. Round one, fight! Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Round two, fight! 1,003! 1,000 more! Sige pa din! Sige pa din! Sama na, maluya man oy!
Masakain na ito ka? Ganahan siya ka na. Round 3. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Round 4. Ituyo na na ako para mag-abot na sa painan. Di pa ta mag-away. Pirmahin ni. Saan na? Weber. Saan na, Jay? Kining awaya among gikasabutan ug daugon lamang kini pinaagi sa kamatayon. Ayaw taon ana oy. Ayaw padayon si. Wa na mo'y mahimo. Nakapirma na mo. Duhari ako papiingnan. Dungog og kamatayon. Pero bisag asa nila, andam ko. Talagang may pagkatanga ito. Kining awaya usara ni karon. Pero unlimited ang oras. Ang di ka ginawa, pildi. Full payment na ba? Ang sa Ang St. Peter. Oh, hello. Nana ko lang kontra dia. Bilang, umnon ko na within 5 minutes. Dali ra ni. Final round. Fight! No, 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 no. Oh, di kay go. Garing! Garing! Di kay good. Di kay good. Gago! Remember, ibandila ang dugo ng isa. Ibandila ang dugo ng isa. Dugo ng isa. okay ra kasi. Gamay ra ko bunog. Oo, usara ka buhok. Ay mo sta. Pabala sa kanamo ka jud ta. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Tanga talaga. Maninood ako. Hasta ko!
Sir, ayaw di masa sir. Sige, di na taga tiwasan ha. Pero sukad karon, undertek ha. Kaya may kayabangan ko. Okay, sir, boss amo agaw. Ang galing mo talaga, bright ka. Ngiga na mo dyan eh. Diyan na rin mapiligi bakser. Ako pa. An hour later. Ay, salamat. Magkita na kita magbalik sa kong usawa. Unsaon nga. Napil mas mong kabuhan. Ipusta man ako na itong last na mong duwa ni Ulis. Napil din na ba ko. Magay karon kay kadaog ko. Nabawi ng gintaon ako siya. Ay. Uy. Nara kong usawa. Mingaw na bata ko niya. Ay, ipakita na. Ako nang doon, be. Uy, langga, may love sweet. Kumusta naman taong ka, uy? Grabe, giningaw, nagkay ka mo ay. Labi na rin panahon sa kagabi, na. Ako nung usa, nawa ka sa kiliran. Grabe, grabe akong kamingaw ni mong may love sweet heart. Pero karon, happy na kay ko sa tibok, kalibutan. Nga ka ng may loves, may langga, sweet heart. Nanakoy pangutanan mo, na aya't talahin. Saan niya ka ni Ugis panahon sa kagabi, sa mga kasiman sila. Secret! Patay!